Tanong tayo napod na kasal, sakal. Nakakasakal ba talagang kasal? Sakal. Ako, for me, sinabi ko nga nakakasakal ang kasal kung ang sarong tao ugaling askal. Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Alright, so good evening, good morning sa gabot ng mga nagtatanong sa Taga Bicol Podcast. And kami ay nagbabalik sa live air telecast. Welcome back. Basta Radio. Welcome back. Basta Podcast. Dagos tabi sa Taga Bicol Podcast. Ini po ang episode 93. Wow. 93. Dahil may si Linus, ako na masabing, siram na. Ayup sir. Alright. Ano? Ang tataramon tama niya na aldaw. Pagkakan. Kusido. Kusido. Ano kusido? Din na aram, kusido. Ako aram ko. Bang sabaw yan? Ayun. Sinabawan? Na may laya. Di ba? Oo, pero yan ang Bicol version kang sinigang. Oh, sorry. Sorry. Yan ang Bicol version kang sinigang. Kasi, di ba ang sinigang sampalok ang ginagamit? Ang mga Bicolano, limonsito, na pampalsong. Pero na may laya. Oo. O di ba sinigang may laya? Depende. O sabi mo garo sinigang. Oh, may laya. Ang sinigang main, di ba may laya? ang main ingredients. Sinigang may laya? May sinigang, may manlayan sinigang? Sinigang na... Sira, ikaw baga. Sasabi mo sinigang na itong tamarin. Oh. Yun to aram mo sinigang. Ang sinigang kasi tama rin ang inaalsom, di ba? In general. Ang suka ni Bon, sinabawan. Kaya aram mo kasi sinigang, kasi sabi mo kasi sinigang, garo version kan sinigang. Kasi normally ang kusido ginagamit sa sira sa Bicol. Yan, Bira man magkusidong karne. Sabagay, kusido. Dahil man bagay ang karne sa luya. Pero ano masarap na gibon kusido? Yan. Lapu-lapu. Wow, Shara. Yayamanin. May lapu-lapu sa Bicol? Ikaw, iyamanin. Abo. Ay, anto bako abo. Kami normally tilapia. Pugapo. Galunggong. Bangus, normally tilapia, bangus. Kung ano yung pugapo. Saod, pugapo. Sabi, sa pugapo? Tinambak. Si Charlie, pugapo. Aram ko lang ako pugapo. Ang pugapo, yan? Ito ganun, po kani? Ano sabi ko sa bago? Itong pinut-inut ko. Garo abo? Basta. Bako. Garo Lapu-lapu. Garo karne. Garo siya lapu-lapu. Pero black. Pugapo. Anip yan. Kaya yan. Sila lapu-lapu, mistiso. Pero nagabot naman negro. Pero namimiss kong sinabawan na tilapia. Yun kaya naisip ko na. Sinabawan tilapia? Kusidong tilapia. Dae. Masira mo yan. Lalo na itong antolak niya, garo maipot-ipot pa. Purat. Tapos isip-sipon mo ang utak. Yan. Sa payo. Sa mata. Yan. Itong loto na kantilapia na sinabi kang katantogang mina. Kung ang payo mo naging tilapia na lang, nasupsupa. Gusto ko din itong tayutos. Alam ng tayutos? Ano yan? Oh my God, ito aram Taga-dagat yan. kayo ni. Taga-dagat. So, aram niya kung mga Ang mga kalas ang pangaral, Oo. May igo pa nga sira. May sira pa nga ng kalaso. Oo. Kalasa. Uy, alam mo sana, panag-uli kita sa Bicol. Gusto ko maging vlogger kang Bicol. Ito talagang ipipresent mo ang Paara mo ko ng mga klasik ang mga sira. Papangaral mo sa term kang Ay, Bicol. mag-ibo kita, kung may 7 wonders of the world, 7 wonders of Bicol. Yes. Diba? Dawag-dawag ang electric pa ni Christoph. Dawag-dawag ba? Industrial fan mo. Sorry, summertime na po, kaya digdi sa muya. Saram naman yun pag summer, mainit-init. Hiyang-hiya naman ang Arizona. Sabi ko sa iyo, maghuba ka na lang eh. Tanganing at least malipot ang malipot baka ang singit. Baka magdigdig ang vista. Ayan. Kaya, okay na.
Alright, so ngunyan, episode 93. Dahil 93, ang topic na po ngunyan ay manunungod sa kasal. Yan. Kasal o sakal. Anong Charot. relation kang 93? Arayuon man, miski sa Mayo. 93, di ba? Ang ang relasyon nindo nag-abot ning 93. Ay, grabe, gurangon na na. taon, di ba? Kinasal ka mo pagkapangaki pa sana. Damn. Ayan. Di ko alam kung pasahin ang topic ta kasi di ta lamang napag-urulayan. Dahil man, actually, gusto talang Okay, ika na lang magdara. Actually, gusto talang magtaoning apology para duman kikong TV sa Kibi kasi di kita naka-attend. Ayun. Kasi yun nga kita sa Yes. US. So, inimbitaran man kita pero, yan. Pero bago tapunan, ko lang, tanong ang last episode, may Mother's Day episode. Ngayon makita May Mother's Day episode. Mayo. Bias. Sabi Ano ko kita? na, ordinary day? Day. Kita na da kaya ang host, kita pa ang mapaano kang sa diri. Pero kamusta ang taman mo na? Kamusta ang taman na si Father's Day nindo? Oh. Kumusta Kumusta? ka to? Ordinary day. Iyo, malamang ganap. Ay, na may activity kaya may sa simbahan, sa Couples for Christ. Tapos may activity man duman, tapos may honoring man. O, di may ganap pa rin. May ganap pa rin, pero siyempre iba ang naging celebration pag Mother's Day. At least di ka mo grill. Di ba? Ako Normally, nag-grill ang mga Ako nagataman father. umboy. Yan. Boy, yan. Dahil man baga? Baga, the whole day baga. Ay, kasi nag-log pala na ako. Dahil in advance na baga. In advance me, si celebration me. Nagkakan lang kami sa restaurant, garo ordinary days. Sana all. Huy, dahil mo ito ordinary days. Sabay depend siya. Just like the old times. Tapos, nagbakal ako ng bagong brief. Ako Ayan. nagbayad. Uy, ano mga saro lang kasing iniisip ko. Garo, they man actually unfair. Kasi after katong mag-aki si Chris. Si Chris. Si Chris. Christine! Mayos ka. After kasi mag-aki ni Tin, garo na-realize ko, or garo, iba ang paghiling ko sa mga moms in the world. Garo, So sinabi mo dati, Day. sinabi ko dati talaga, garo mayo lang. Kasi katong, inaki niya si Z, si Aki Mi. Garo, ibahon na mari sa pagmati. Garo dakulang, saludo sa mga Uy, magiging ina. na another episode. Oh, yung halat na nga. Nag-sorry ka Nag-sorry ka na kay mama mo. Hindi pa ako nag-sorry sa mama ko. Kaya, ina nga ito, sabi ko kasi, katong bago bago naging mom ang akong sa Kuya Agom, sabi ko, tayo pag Mother's Day, ang mga ina, tigruruwas ng mga aki. Very special. Mga very special, nagsha-shopping pa, di ba, binabakalan ng mga bagong bado, or Tapos pag abot kang Father's Day. pag abot kang Father's Day, barbecue lang, ikapang maluto. Tama. Oo. Minsan dahil Diba? pa. Kaya, Anong duman? Realization mo? Ano da kaya kita mga lalaki? Nonchalant. Yeah. ayun po yan. Spell. Basta, tuninong. Anong nonchalant? Wapa kayo. Silence na Yeah. whatever. Go with the flow, ganyan. Kamo na muna daw, may text lang ako. Ay, yung pa kaya yan. Nagpa-podcast ba ito text? Trabaho ni. Ah, okay. So, live po ni. kita, guys. So, real time, real story ni na na-experience naman yan. So, priorities. Oo. So, sabi nga ni Tin, episode 93, sakal ba o kasal? Yan. Yeah. So, let's come up kung paano ba ang sa tuya, alimbawa kita, since gabos kita may digdi, nag-come up to the situation or sa decision na magpakasal na. Uy, maganyan hapot. Ay, Diba? taray. Hot seat. Hot seat. Oy! Oo. Sige. Kasi ako talaga actually, ever since na nabistado ko si Bon, gusto ko ng pagpakasal. Pero inihaloy. Ay, wow. Saan? Tapos, Pugi? Pugi yan. Ay, wait lang. Ulitan kasi garo ako ang host, kamang guest ko. Sige. Okay, Taga Bigo Podcast. Welcome naman natin ang ating guest for tonight. So, newlywed couple. Di puta sana. Ibata daw next time mga gumo. Tangan ng ihat si Takama. So, yes. So, tapos saktong-sakto yung topic na, saktong topic tangon yan, mga taga Bicol. Dapat ang yung boses mo kay Tito Boy. Yes. Taga Bicol! Podcast. Podcast! Ikaw na! Welcome sa ating mga guests! Ayup, sana. Oh. Oh, So, ano? So, sabi ni Tin Bon,
Na siya da, kung init ka na nahiling, love at first sight da. Gusto ka na tulos ng tilokon sa kalon. Oo. So, arog man daw kaya nang namati mo kung init mo nahiling si Ting. Dai. Katumayo. Dahil man ako labat per sight. Tama labat per sight man ako kadto. Pabugi lang, no? Banggi. Dahil ko nahiling. Ngipo lang siya naling sa Ngipo lang kuya. nahiling. Pero na lang kung magkayo ng ngipon. Pero paano mo nasabi, Tin, na gusto mo na magpakasal dati kadto ko na miss mo? Dai man, joke lang. It's yourself. Okay. I don't think kasi kasi legit man talaga, di ba, na kapag may nabisto kita ng sarong tao, or maybe Gusto siguro mo siya few na. percentage lang kang tao na kapag nahiling mo, ay yun na niyang papakasalan ko, kaniguan man yan. More on, more on the, sa women, araw kayo ng ninda. Araw Pero, kayo na. depende din kasi yan kung sain, no arin, saka paano mo siya nabisto. Diba, may mga instances na nagbavari paano ka mag-come up sa araw kayo na idea. For example, nabisto mo sa bar na Yes. naghahanap ka man lang talaga ng libang, whatever. So, di mo man masasabi na gusto mo na siyang pakasalan, di ba? Yeah. Ayo. Ito nagpapabasa, tapos nahiling mo, itong nag-slow mo. So, di ba pag nasabi ng love at first sight, gano'n minsan nag-i-slow mo ang gabos na bagay. Itong paghiling mo nagpapabasa, kung aram ko lang, sira lang ka, dahil ako nagpamata nga. Tapos na love at first sight ka, ayun na ning maagom ko. Tapos pag ngirit niya, may makmun pa sa ngipon. Mapulahon pa ang ngipon, ano? Talagang nga. Kaya, Hapot ako si Bon. Bon, paano ka nagdesisyon na gusto na nila magpakasal? because I think it's the right time. Alam mo, kasi magka-relationship na kami for a while. So sabi ko, it's time. And then, inaasahan mo ba yun? Ano? Na itong mapakasal kita? Dai. Dahil mo inaasahan, di ba? Dai. Kasi ever since naghahapot na siya kung noorin kami mapakasal. Eh di mas maring na itong dahil niya ina-expect na na magpakasal kami. Kasi actually, ang plano may kato, gigibon mo December. Yeah. December talaga kang 22 ba kita? Oh, 2022. Tapos ngunyan, nagibo mi ng May 10. May 10? Iyo gusto mong Eleksyon. Ayo. Si Ninang Tangani ko di ba? Ayo, si Ninang Lenny. Kaso di mo nag-abot. Tapos, siyempre nagdadalagang politiko. Lumundaw ko. sabi ko nga ano man kung day nang gana si Lenny. Nagana mo na ako sa iya. Ikaw na ba si Mr. Right? Ganun mo lang yan. Okay lang, di ka makashoot basta mamaya. Kamu Diba? na magdagos. Tapos, ang nangyari ka to, di ka nag-propose sa kuya. Nagtao ka lang sa kuya ni promise ring. Promise ring lang. New Year. Wow, may promise ring. Durog lang Promise gastos. ring pa. Ano pa? At least din ako nag-engagement ring. Tapos, ang ginibo niya, nag-propose siya at the day of our wedding. Di ba na siya takasal? Man akong choice, di nag-iyo naman lang ko. Oo. Saka, malupit pati ito si Kasalmi. Taho namin, dahil madadagos. Ito palang sarong court trial. Kasi kinasal, so mga nagdadanawag sa mga kanatong natics. Kinasal kami sa sa courthouse. Yeah. So, ibig sabihin, kinasal kami sa munisipyo, Arucayan, pero sa di Pilipinas. judge. Di judge. Oo. So, itong courthouse na tig-inquiran mi kadto, sabi niya, mag-walk-in nilang na kami. Tapos, kapag apod ko, sarado. So, nag-upload pa kami ng bago. Naghanap kami ng ibang mapapakasalan. Sabi ko, madadagos ba? Nakaruluto na ni Ganda. Yaw na si mga bisita. Talaga, walk-in lang dyan magpakasal? Walk-in lang. Amazing, Sorry, di kasi ako aware sa Western setup kang pagpapakasal Siguro makaigo kita ng sarong topic na kung saan pag-ulayan si pinagkaiba kang process. wedding. Saka si process. Kasi sa Pilipinas, kada ako ng requirements That makes sense na arog lang din kayang kadali magsurwayan. Kasi divorce. arog lang din kayang kadali magpakasal. It's only took like 5 minutes. Diba? 5 minutes lang and then that's it. Ang mapangirit pa kadto. Si compose. ang mapangirit kito, may nagluwas na lalaki. Huna mi yun ako si judge. Julalay lang pala. Tirindogan mong kami. Una mi yun, ina makasal sa tuya. Para pantalon lang. Tapos polo shirt. Oo. Tapos sabi niya, pirmahan mo unin doon bago maglawag si judge. Tapos may naglaog. Graduation. Kasi naka-black. Ayun, nakatoga. Siyempre judge, diba? Ano pala ka to ang judge? Oo. Kala ko galing graduation.
Iyo, hukom. Pero ang sinabi man lang, you may kiss the bride, that's it. Iyo. Dila mo siya nag-ano. Iyo, dila mo siya May binasa? May guwama. May binasa Joke man. lang. Grabe naman yun. ang binasa niya, enot na tawag. Christine Ripuyo, namundag as nag-i-erok sa banwaan, nintinambak, kagliliyog, tinambak. Buot ni Iagong. Magayon ang experience. Actually, magayon man, di ba? Magayon siya. Pero talo sing compose nga. Grabe po palampos nga. Tapos sige niyang napapahibi ka na. Ayun, napapahibi na ako. Kasi sabi ko, ang hibi ko, bakong siya tears of joy. Sabi ni Boy, mayon na akong dulag. May na akong dulag. Sabi ko, may she has all the rights on me. Yeah. Diba? Kaya nag-ibig. Nag-ibig mami na. Oo. So, ano pala ang rason? Kasi di ba June? So, June, pag-ulangin tango niyan, kasi wedding month eh. Yes, wedding tama. Diba? month. Wedding month sa Pilipinas, nauso sa Pilipinas ang wedding sa June. Tano? Ayo, ano ba ito June, di ba? June bride. June bride ah. Dakol kasi summer. Itong mauragon, nag-ibo kita ng episode, tayo post tayo kita nag-research. Tapos kita nag-araputan. Brainstorming. Actually, brainstorming. Pero syempre sabi nga ni Nitin, 'di ba, may mga expectation versus reality. So haputin ko since kamo ang couple digdi. Tanong ko ka man baga? Pero may digdi si Agum ko. Okay lang yan. Ikaw Ano ang yung representative. expectation nindo sa naging reality during the wedding? Mayo. Dahil sa muya kaya, kaya kami kumbaga, pero kita magkaibanan ever since. I mean, si Tin, di ba may binivisualize kang dream wedding mo, aruge. Oh, yeah. So, yun lang, ang pinangangaputan ko. Oo. Itong promise ni Bon sa kuya na papakasalan niya ako sa simbahan pag nag-uli kami sa Pilipinas. Tapos, So, pag niya ginibo, putulong ko ang pisot niya. Tapos, ang kasalan po ang mangyayari, ang kasal sa Kalabanga. Tapos, ipopluvial procession. Pasiring tinambak. Pasiring kaglilio. Takonektado po ang dagat kang Kalabanga sa katinambak. Oh, San Miguel, di ba? Tapos may drum pa yan. Yan. Tadadan. Tanananan. Tadan. Tapos sasabaton kami kang reception hall sa sa tinambak. Sa plaza. Oo. Ayan. Kasi yan, ilawag ta naman si trending niya nakasal. Wedding of the year. Yes, si Diba? Kong TV. Ayun. Ano ninda? Hashtag ninda? Perfect combination. Yan. Perfect combination. Kung di ba kinasal na ka mo, di ba? Oo. So, ano ang nindo? Anong tagline nindo? Di ba, Christoph? Yung hashtag. Yeah, hashtag. Estra lang ang iibigin ni Christoph. Oh, di ba? Ano kita? Ito to? May makitang hashtag Igwa? pero gibuan tango niyan. Hashtag. Natibon City. Natibon City. Ito ang tibon baga na aksidente sa sasakyan. Natibon si Tin. Tibon na man. Na karne. Na karne, steak. So, yan. So, grabe si ginibon nindang kasal. Oo. Bungishus. Sa mga bistalo nindong mga celebrity or vloggers, si isa ang pinaka nahihiling dong grabe si effort or ibang-iba ang pagkaigwan nindang kasal. Honestly, day ako day ako familiar or day ako nagtutok sa mga kasal ng Ako celebrity. kasi musang kasi ako eh. Kasi babae ka. Normally, pag babae talaga, is very tutok siya. So pag babae musang? Daima. Pero, kaya nga ni Marites, iguaman Mariong Musang. Ang pangalan mga kang Marites, babae. True Alaman yan. Mario. True. so, ang naano ko lang duman is... So, di mo aram itong kasal ni Marian Rivera, kasal ni... Nahiling ko. Pero, Siguro pag celebrity or public figure, talagang expected na Bongga. paghahandaan talaga nindo. kasi may syempre, kwarta. Yeah, you have the means. So, pag-ulayan ta kung ano yung result ng ibang couple kung may talagang budget para mairao si kasal, di ba? Kasal, yan. Pero ang pinaka-inaador kong kasal, itong kay Zoren sa kay Carmina. Tano? Kasi surprise siya. surprise Carmina. wedding. Oo. Oo. Diretso The best. O yung ang gigibong ko to, surprise. Ay, hindi, wow. Pero si proposal pala si surprise before the wedding. Oo. Before So the yan, wedding. ang inuton kong hapot sa sendo, ano ba talaga ang kahalagahan kang pagpapakasal?
Oh, yan. Yan. Oh, yeah. Oh, yeah. Ang kahalagahan kang kasal is mag-divorce ka mo. Di ba? Magsuruwayan ka mo. Magsuruwayan Pag di na ka mo ka mo. maugma, Pag di na suruwayan ka mo. Dahil Diba? tanong nagpapakasal. Kung ano ka lang. Inuto nindon sa diro nindo. I think, ako for me kasi, di ba, nag-grow kita as Catholic person. So, kumbaga, ang kasal sa tuya is sacred. Pero itong ang kasal sa tuya, katuwaning pa noon, sinasabi na, dahil muna ka mo magkirituan habang dahil pa ka mo kasal. Di ba? Tapos ngunyan, anong nangyayari? Ano na, may aki na, may mga ano na. May mga influencer din pati na nag-encourage na live-in muna bago kasal. Para Ngunyan. mabisto. Ngunyan, iyo. Oh, so what's the ano muna? What's the sense of kasal? Anong kahalagahan Anong ka kahalagahan? Tanong to nagpapakasal ang duwang tao. Pwede man silang... Basic, 'di ba, as human life na nobody's island, 'di ba? Ang tao dinisign kan Diyos na magkaigo ng partner all throughout his or her life. So kay puan talaga magkahanap ka ng partner. Kaya nagpapakasal ang partner, ang tao in general. Pero in the sense na ikasalon sa huwes, sa simbahan or sa isayman, 'di ba? It's the matter of ano yung pagtubod ninda in terms of marriage and wedding. Si ritual. Yeah. Diba? Si ritual or si process mismo. Or I mean si meaning kang mismong sitwasyon na ito sa diri ninda, like ako nagpakasal ako sa simbahan kasi iyan ang tukdo sa kuya kan simbahan na ang dapat lang na magkasal sa kuya is may power over me, which is padi. God. Yeah. Kasi kung ang ako sorry sa mga nagdadaw kung di ka mo same pagtubod sa kuya, pero ang same na tao like judge, attorney, mayor or whatever, same ko lang din sindang tao, so may sindang power to give that sacrament of matrimony yes. sa muyang mag-agum kasi nga dahil man sinda padi. Kasi nga sacrament siya. Di ba? Oo. Tapos, ay ka mo nagpaparegister. What do you mean pag-register sa simbahan? Di ba? Kasi di ba after that one, kayo po nindo mag-report of marriage sa sa civil. Iyo. Ayun, may ano pa yun di ba? May report of marriage pa yun sa civil. Sa civil So, register or duman sa pinagkasalan nindo? Oo. O para sa mga ano na yan, mga public stuff or sa Oo, indong so, mga... so for the records na yan, para at least kung magsuwayan man ka mo, may makukuha si ago mo. Or ikaw makakuha? Or ikaw makakuha, di ba? Ayun. So, I think another reason dyan, kung ano ang sense ba talaga ng pagkakasal, is para maging ano na, garo, arog sa satuya, para maging legal na si pag-ibanan ta. And then, for us, para magkaigwanan ng ano, kasi bilang kinadakulaan ta, kay puan label eh. Para masabi mong pamilya ka mo, you need to be Totoo. married. 'Di ba? Kasi for me kung live-in partner lang ka mo, tapos may aki ka mo. And this is my own opinion, Pero for me, di ko siya ma-consider as a family. May kulang. May kulang. Kasi di mag-agum ang parents eh. 'Di ba? For me, a whole family, 'di ba? Oo, bade. Pwede sa kuya, sinabi ni Bon, hindi niya pwede ako still consider ko siyang family, pero bako siya si family na dinesign para sa naaro kang belief to or sa kung ano ang tinukdo sa kuya. Sa culture ta. Yes, sa culture ta. Oo. Yun ani. Yun ang opinion Diba? ko. Kasi nga, 'di ba, ang mga tao nowadays naghahanap ng example kung ano ba ang Family. Ano ba ang family, 'di ba? So, data talingawan na igo kita ning family talaga si Joseph, Mary, and Jesus Christ to look forward kung talagang nahisasakitan kita mag-decide para sa pamilya ta. Arugon ta lang sinda. So anong ginibon ninda, 'di ba? Winalat ninda si mga responsibility ninda sa araw, kung ano man ginigibon nila sa buhay, pinanindugan ninda sa pagiging mag-agum, 'di ba? Yes. So duman na kaya naglalaog kamong mag-agum kung paano nindo paninindugan sa ginibon nindong promise sa bawat saro. Kasi remember sa kuya na nagpakasal ka if for example sa simbahan, di ka man nagpakasal sa agum mo. Nagpakasal ka duman sa tao na gusto kan Diyos para sa imo. Amen. Ayun, Wow. Priest pa si pastor Pabisa po, bisa. Pastor Diba? Christoph. So I always ito yung sinabi ko din sa agum ko na maswerte ka kasi Ako ang napakasalan mo. bako Eyo. maswerte Kasi maswerte kung ka ano- bako dahil na ikaw ang gusto kong maging agum ko. Maswerte ka kasi ikaw ang pinili kan Diyos para para maagum ko. Oh. Diba? So, with that reason, diba? With that reason, pag nakakaisip ka na makipagsuwayin sa agum mo, remember na bako ka ang nagpili ka yan. So, you don't have the right, diba, to do separate ways or makipagsuway duman sa tao. Kasi bako man nagpili sa iya, diba? Oh. Diyos Paano ang nagpili sa imo. Paano mo masasabi? So, this is the question sa utak ko niyan. Paano mo masasabi na pinili siya ni Lord para sa iyo mo?
Diyan malog ang discernment, 'di ba? Because when we are praying, we pray for someone. Oo. 'Di ba? And we always Wow. ask higher wisdom kung di kaya kang capacity taas sa human being. That's how I discern things. So para masabi ko na siya, I ask the higher wisdom for me, which is the God, kung siya ba talaga para sa ko. For sure, if He will do it, ililid niya ako sa mga paagi sa sitwasyon na maglilid sa iya. Yes. Kasi may Diba? Wait lang. So, in line with that, na sa mga sinabi ni Cristo, kung ikaw papipilion, mama mo, agum mo, o aki mo? Sa tulo, Aha. papapili in terms of, Kung papipilion ka sa tulo, dapat sa nasa clip sinda or for whatever. Papapilion ka at sa isang pipilion mo. well, siguro ang pipiliin ko, siguro si agum ko. Amen. Yes. Yes. Because in the Bible, they said that dapat as one na kamundo eh. So, babayaan da ang gabos, pero ang mag-agum talaga dapat Well, dahil man siguro pabayaan. Remember na moment na kinasal ka mo, kamundo. nabanga ka na. Yeah. Diba? So si Oo. kabanga mo, si agum mo na to. Bako Ayun. na kamong two different person but you are one. Yes. Yeah. Si nindo, I si... forgot lang sa line kung sa inyan sa Bible pero yun yung sinakasulat sa Bible. So, kunyan on Catholic perspective. Yeah. Sabi ni Christoph na ang agum ngaya, tinaonin mahal na Diyos or tinao kang So, In terms of your prayers. in terms of your prayers, kasi nagkaigo na yung discernment. So, for your belief, possibly, na si mga taong nagkaigo ng shotgun wedding, arrangement from Arranged marriage. Yeah. arranged marriage. So, they siya makikonsider na as a good marriage. Well, still consider siya a good marriage kasi if ito yung very basic na example kung day mo gusto ang nangyayari o day naayon sa playan mo. Remember that whatever happens, there's always a reason behind that. Pinangaji mo yan o dae. Nakuha nindo. Halimbawa, Ayaw. bako man siya si taong gusto mong mapakasalan mo, pero because of the situation or left you no choice, makan talagang choice kundi siya. 'Di ba? The best thing that you can do is pray for him or pray for her. Kumbaga yun yung si pinadala sa imo. Oo. 'Di ba? No matter Pero what. the thing is, itong culture kasi na sinasabi ko sa imo na itong arranged wedding is Indian culture. So, Oo lang. so sabihin ta ng iba pang culture. So, Oh. So, Muslims, di ba? Ang iba, dakul arranged. agum. di ba? Kasi duman na nga ni Malaog si belief mo nindo as Kung anong partner, klase, oo. yeah. Oo. Diba? Kung saan ka namulat. Kung ikaw pala na-introduce sa iba-ibang mga practices, sa iba-ibang mga Ay, bungga. ribukadong utak mo. Di mo na aram kung anong iisip mo. Pero pangalan ining agum tuliling ka na. Makulog ka na sa payo. Ano kung pito ang Diba? agum mo? Pero I think depende na rin kasi, 'di ba? Kung ano si nangyayari. I think that's how you just accept it, 'di ba? Kasi inot sa gabos, magpakasal ka mo, ibig sabihin si moment nindo yan eh. Si moment na kamo nag-decide. Pero minsan kasi nagkakaigwaning mga in the long run na halimbawa, ngunyan sa Pilipinas pinupush na si divorce. Garo nagkakaigwa kita ning ibang pananaw na daita binabalikan si the reason behind Root. kung ano nga si root kung taano ba ka mo nagpakasal at the very first place, Yeah. 'di ba? So ngunyan ang pinag-ulayan ta ano ba talagang kahalagahan kang kasal? So sabi nga ni Christoph, 'di ba? It's garo tinaw ni Lord. So garo siya given. Sacred. Yeah. Sacred Dagdag ko talaga lang, kaya siya inabot ng covenant, bako siyang commitment. Kasi ang commitment, digdi yan sa daga. Oo. Commitment, kumaga responsibility mo, digdi sa daga. Yeah. Pero since inabot siyang covenant, It's a higher being. Oo, saka, iyan ang responsibility mo na kaipuan mong panindugan sa Diyos. Oh. Diba? Kaya covenant. Bako Oo. siyang commitment. Sabi Anyways. kaya sabi ko sa imo, pakasal talaga kita sa simbahan eh. Tapos may Uli nga sa Pilipinas. Relax. Pero actually depende na rin kasi yan sa Kasi arog ko, di ba? Garo, may mga paniniwala mga kita sa sadirita. We Oo. still believe in God, pero syempre may mga paniniwala kita that we always pray na sana God will accept it. Pero at least we always find way to follow what is written on the Bible. Idagdag kasi sinasabi ka nila sa mga nagpupush man ng divorce na syempre respetado ta sinda kung anong reason ninda. Like yung mga battered wife, 'di ba? Dahil sinda happy sa married life ninda. Pero 'di ba kung tutuuson, ano ang gabos na nangyari, may reason kung taano dahil sinda happy. Pwedeng nga napasala sinda sa inot sa pagpili ning agom, pero dahil ninda sinustain or ginibos si effort ninda na maprolong si
si kung ano nahiling ninda duman sa lalaki or sa partner ninda. Yeah. Kapag centered kasi ang God sa inyong relationship, mayong imposible. Totoo. Kumbaga, yeah. Di po kami nagmamalinig di nagkataon na maugma kami sa marriage. Oo. Marriage may nagkataon na may iba kamong sitwasyon. Pero ang pinopromote mi digdi is remember that you take that decision na Pakasalin mo sa rong tao. sa kabuo si decision mo ka moment na yan. 'Di ba? They're always sabi nga 'di ba, you're responsible to your action mayong iba. 'Di ba? Yeah. Sabi ko sa agum ko sa nakaaging aldaw. For example, ako dinaklagta kaning po sa muka kasi may kasalan. Kasi may kasalan sa hiling nindo. Siga po. Ako? O si agum ko? Well, there's two reasons naman It kasi. depends. It depends naman kasi. Same. Ako nagre-represent kang senaryo kang buhay, sitwasyon kang buhay. Gabos sa sitwasyon iapon ko sa imo, idadaklag ko sa imo. You as a person, your responsibility to dodge. Mailag ka. Kasi kung di ka mailag, tatamaan ka talaga. So iti-take mo lang siya gabos na pain? 'Di ba? You need to learn how to dodge or to drive your life. Kasi kung paano kung badil na? Diba? Dahil mo na malikayan. Pero anyway, it's irony kasi, di ba? Garo, a metaphor. Mag-matrix ka lang, mag-algor ko na lang. Metaphor siya. So, actually, dakol siyang actually, ang ulayan na ni is hararum. So, ngunyan, the only reason kasi pinag-ulayan ta ang wedding, it's because ito nga ning bonggang kasal ni Kong. Ni Kong TV. Di ba? For you, based on your own perceptions or siguro own opinion, ano sa ilinin do si kasal? You know, anong masasabi mo? It's one of the dream kang sarong babae. And sin lalaki siya. siguro. Oo. Kung may means ka. Oo, siyempre kung may kwartaman sana ako, go na, di ba? Pabunggang ko na. Naduduwan, yaw na din malawag yun si Diwang perception bagang pagkasal. Itong once in a lifetime, pero ugaman sa more practical way na, ay, sarong aldaw man lang yan, taano mo gagastusan? Yan. Oo. Saka ang mag-insay na, dahil sinangutang. Di ba? Iyo. Oo. Tapos ang mga, ang mga ninong-ninang ninda, talagang pinili. Sino yung mga ninong ninda? Secret. Sino secret? Sino ba? Oo, tapos ang mga palinda, talagang mga bigatin. Kasi bisado man kasi sinday ng tao. Ako for me kasi Practical. Ako kasi always on the practical side. Oo. Kasi maiman talaga ako means. 'Di ba? Kung siguro kung may igwaman ako ning means, siguro kung igwa ako nakikita ko ning dakula, siguro kung igwa ako ning bagay na pwedeng why not, 'di ba? Pero teka, kadaklan ng mga naman diyan sa Bicol, kadaklan ng mga mga kanatong latex ta, miski mayong means inuutang talaga para ma-push lang. So that's the thing, that's the impractical way. Oo. 'Di ba? Ang iba kasi kini, ang iba nag-iimbita ning mga ninong-ninang na nasa high ranking kang gobyerno. Mayor. Na mga mayor. Pangadwa is may mga may kaya. Kapitan. Kasi ang iniisip nila, pag abot ng pantumina, pag abot ng reception, Mga tadik. balik puhunan. Sige nastos ninda kang kasal, balik puhunan. Ingon yan baga may na baga nagpapakarasal ning burunggan, aram mo kung taano? Kasi mga naman nagtataradik. Pero, paano kayo maging bongga ang kasal? Yun ang ako. Yan. Tano dapat bongga? It's Sa a babae celebration. perspective. Pakitang tao. It's a celebration. You know, any celebration, kaipuhan pabonggahon. Pero kung may ka man talagang means para pabonggahon ito, then you can celebrate on the way. Sa kadtubaga, kadaklan ang nagagastos is lalaki lang. Yo, di ba? Hanggang mangun yan siguro. Dai na. Ngunyan iba na eh. Ano na? Pero ako nahihiling ko kasi sa tradisyon ng pagpapakasal. Sa Indo ba? Siyempre ako. Hambugon ako toro. Wow. So, kumbaga, nahihiling ko kaya naging bongga ang tradisyon kang pagpapakasal. Kasi, si dating tradisyon kang pag may, alimbawa sa barangay nindo, may kinasal, di ba, uso kadto ang bayanihan, ambagan. Yes, diba? magluto. Kaya nagiging bongga, dawa akong pamilya mayong-mayo, nagiging bongga siya kasi tarabangan. Alimbawa, si kapitbahay mo, may urig, tataosay mo si urig, parang panghanda. Wow. Si Aro kani may, di ba? Di may naabutan, di ba? Back in the Hindi ko day. na-experience eh. Sa mga mga sa mga bulod-bulod. Araw kayo dati ang Pilipino pag kinakasal, back in the days, si ultimo manok, kung mayong-mayo kang itao labor, 'di ba? Si maluto, si matadtad, si maserbisyo, 'di ba? So gabos ina-arrange kang
garo bayanihan na style. 'Di ba? Kaya nagiging siyang bongga. Since na-sustain si tradition na bongga, pero dahil na-sustain si spirit kang bayanihan, kaya nagkakaigaw ng problema in terms of finances or pagiging resourceful kang couple. Halimbawa, si couple, pobre na, pero gusto nila ng bongga. So, may nasindang paagi kasi may nasi-support kang bayanihan spirit sa community since nag-evolve ng community tango niyan, di ba? Dati, paburunggahan na. ang kapitbahay mo, barkada mo, mo niyan, di mo bisado ang kapitbahay mo. Yes. So, nawawala na talaga si Arugatong spirit. Kaya nababago. Nakakamundo. Si Mins, pero perspective niya pa din. Kaya nagkakaiguan na lang most likely nowadays. Intimate celebration. Di Ayun, ba? Si mga kataklan. friends mo sa katrabaho. Family. Yung friends mo, si mga kabatch mo kadto. Oo. Yun naman ang celebration eh. Kaya nga minsan, di ba, I'm still asking, like, minsan may mga tao na can't afford, pero they still find ways to celebrate weddings. So, garo means, di ba, garo ang nangyayari na though day na-sustain si tradition kadto, nawara na si bayanihan, and then Nawara pa si Pantomina. or mga ikapaning kakayahan. Kasi And sa then, tuya, di ba? inutang mo pa. So ngayon, nagpuon ka ng pamilya na mayong-mayo. Mayo. Yeah. Di ba? Diba? Kaya nauso din si Pantomina kasi iyan ang day ko malilingaw na sinasabi pag nag-attend ako sa kasal sa baryo na maging generous ka mo kasi yan ang inot na magiging puhunan ka mag-agong pa nagpamilisinda. Ayo. Oo. Bako dahil balik puhunan kasi nga day maninda inutang kasi nga naging bayani yan. Maging generous kami kasi arog din ka mo kaya nagpuon ka naging mag-agong ka mo dahil din sa spirit ng bayanihan. Ayo. Yes. Kaya kung kakasalon ka mo, dapat duman ka mo sa barangay. Halimbawa, gibuhon mo muna. Baryo. Magduma ka muna sa baryo. Halimbawa, bagong lipat ka mo. I-friends mo muna ang buong barangay. Yes. Tapos Saka- ipabalita mo. Kaya pala, May tawag. Kaya pala may tawag. Oo. Inot na tawag. Diba? Sige daw, mag-ano ka na, mag-try. Enot na tawag. Christine Ripuyo, 23 anyos, namundag asin nag-erok sa kagliliog tinambak. Kung buot nindo magtabang asin magtao nindamulag unin urig para sa indang kasal, magdulok lamang po sa samuyang opisina at tanganin makadagdag sa indang paghanda. Oh, di ba, bongga? Baga, arog ka yan. Tapos tanda ko pa kato sa baryo na inat na lamesa, di ba, papakarayon yan. Si mga imbitado. Presidential. Yan. Principal sponsor, si mga sa entourage. Tapos pangadiwang lamesa kain, si relatives. Pantulong lamesa, si mga taga-duman na. Pang-apat, si mga, kung sisay na lang. Di ba? Yes. Pero gabos, invited duman sa kasal. Kasi, gabos nagtarabang, gabos nag-contribute. Di ba? Mayong seclusion, mayong exclusivity. Mo, siguro it's one thing rin na napag-ulangin tango niyan as taga Bicol. Kasi sa taga Bicol, yaon si popular song na Pantomina. Yes. Pantomina is the song for weddings. Diba? Nowadays, siguro dainin na papractice yung mga bayanihan. Or medyo may ibang lugar pa na papractice ang bayanihan. Diba? Pero dainin na sustain si tradisyon. Na Si kung purpose. si purpose. Na Saka ang tugtog na Pantomina, bako na budots naman. nabudots na. Sa garo, paburunggahan na kasi. Garo itong, may ako ning, okay na, halatang. Okay, let's rephrase it. Na itong, sabi ni Christoph Bayanihan before, na dain na sinda nagtatap with their neighbors, na, uy, ikakasal ako, na araw kayo ni. Garo dain na sinda nagiging close with their neighbors. Di ba? Na itong, okay, mapakasal ako, then may kaya ako, or gusto kong ipahiling sa barangay mi na kami may kaya, papabunggahon. Status symbol, papabunggahon ko ang kasal. Diba? So, anong makukuha mo duman? Dahil lang, gusto mo lang masabi ang ibang tao. Ayun, minsan kasi, dain na nagiging sense na gusto kong ipabisto sa buong mundo na ini po ang agum ko. Di ba? Totoo. Yun niya nagiging Status na lang. Nagiging status na lang yun. Papabonggaon ko ang kasal dahil gusto kong ipahiling sa mga kataray meaning harong na araw kayo ng celebration. For me, based on my observation lang. Iyo. Di ba? Pero aram ko may part pa rin sa Bicol na yaon pa rin si tradition. Yeah, Diba? which is good. Na itong iba, nahiling mo ba itong may nag-aaragi ba truck na may palapa pa? Yo. Na itong, Araw ka to. Yun, di ba? Itong madumat sa na-experience pamilya ko kang yan. lalaki. Dadayo kang talaga sa pamilya kang babae na may darang kakano na, may darang luto na, di ba? Kaso kadaklan permi kapag nakikidula diyan sa mga kasal-kasal, nagkukulog ang tula ko. Nahihilo ka. Nabitchin. Nabitchin ka. Na kaya, siyempre 'di ba, maaga pa lang tigluluto na, malipot na sa safety. pagkakan. Food safety. Yun lang kasi. Yan lang ang problema.
Pero for your own, kasi, aram ko, though kinasal ka na, ano ang ideal wedding mo? To be honest, ma'am, ko itong ideal wedding ko talaga is anong klase basta sa simbahan. Kaya kang nag-decide kami mag-agong magpakasal, may akong ibang option simbahan. Siya mapili ng simbahan. Di ba? Ika? Simbahan man sa ko. Oo, kami talaga, simbahan. Kaso nga rin talaga, kay Juan Mi lang talagang digdi na, ano mo yan, para kasi, para ano na lang, paper na lang, ganyan, parang, for formality na lang daan. Ito sabi niya sa kuya. To put label Sabi to put labels in our relationship. Kasi di ba, kung totoosan talaga, kaipuhan mo din na na matauaning na si mga tao na naghiling sa muya na haloy ka mong magkaibanan. Di ba? Itong garo naisip ko sa sadiri ko na sabi ko, haloy na kami magkaibahan ni Tin. I think this is the time na talagang kaipuhan mo na become as one. Even though na daiman kami kinasal sa sa church. I feel, di ba, sabi mo nga nasa perception mo na nasa pagtubod mo na yan, na kung ano si kasal para sa imo. Saka at least kunyan, kaabang-abang na pag nag-uli kita sa Pilipinas, ito ang gigibuon. Ito ang gigibuon. Kapag dahil mo talaga ginibo, puputulong ko talaga ang pisot mo. Uy! Pero magayon. Oo. So, ina lang yan. At least, di ba, sa sa relationship nindo, na ang importante ba duman is, even though kung anong klase man na pagkasal sa Indo, ano man na klase na pag-bind nindo as couples, as husband and wife, I think ang pinaka-importante duman si pag-ibanan nindo sa laog eh. Di ba? Kasi minsan nagtutubod ako duman sa itong mas pinipili kang ibang tao na magpakasal secretly para at least sabi nga ko yan, konting nakakaalam. Konting may alam, konting magigialam. Di ba? Totoo. So for me, stress. For me, nasa arog din kayo eh. Kasi ako ang nahihiling ko, ang importante pa rin talaga si pag-ibanan nindong duwa. Oo. Diba? Hindi mo dapat kasi pinapriority ang sasabihin ka ibang tao. Kasi kamo yan eh. Sa Indo yan eh. Well, magayon lang kasing isipon na kapag nagre-recall ka mo ng mga pictures during wedding, gano'n masiramon isipon na, ay, inis yung moment kang kinasal. May iistoryahan ka mo. May istoryahan ka mo, di ba? And then also, as raised Catholic, gusto mo rin maging example sa magiging aki mo in the future. Yes, set an example. Oo, di ba? Just remember pa na, di ba, sa teaching kang pagiging Kristiyano, duwa lang ang papadangatan mo sa buhay. Love your God and love your neighbor. And remember that the nearest neighbor that you have in your life is your wife or your husband. So, wow, see? Maganda yun Hindi ko alam So, di ba? Kasi literal na neighbor, kapwa, ibang tao. Pero remember that the nearest neighborhood that you have is your family. It's your family. Di ba? So, love your family first before anyone else. So, dyan mapuon, si partner mo, kung mapaka mong aki, pagpuon ka sa agom mo, di ba? Love your husband as Jesus loves His church. So, kung paano mo padangaton ang agom mo, arog mo kayong pagpadangat mo sa diri mo. Kung minumuda mo agom mo, arog mo kayong pagpadangat mo sa diri mo. Kung tiga-ataman mo agom mo, atamanan mo man sa diri mo. Diba? So pero ining episode na ginibot halat lang, may hapot ako. Tanong tayo napod na kasal, sakal. Nakakasakal ba talaga ang kasal? Sakal. For me, sinabi ko nga nakakasakal ang kasal kung ang sarong tao ugaling askal. Ayun. Diba? Totoo. Kasi, you should be proud na kasal ka, bahok ang nasakal. Kasi sabi ninda, overprotective, na selosa. Normal yan kasi sa diri mo yan kung partner mo yan, di ba? So, you're as one, di ba? Di ba? Pwede na pabayaan ka sa mga bagay na sa hiling kang partner mo or sa hiling mo is tama. Pero may nagsasabi din kasi na dahil mo dapat bago ng partner mo. Dahil mo siya binabago, ginaguide mo siya. Ako, I think for me, there's a lot of marriage na nag-work. It's because nagsusuko na sinadwa. Man, kasi nabibisto na lang ninda ang sa indang partner kan sinda magkaibanan na. Kaya nga, di ba may mga advice ka to na bago nga ikaw magkasal,
bago ka mag-agom, mag-live-in muna ka mo para mabisto nindo ang kada saro. Sabi man ka itong sarong kabisto ko, garo mo lang yan pagkakaning pakwan, namitan mo muna kung mahamis, akong dae, ibalik mo. Di ba? Taarog man kan sinabi na pagtubod na, bako ngayon ning maluto, na kapag mainit na maluto, na kapag napasok ka, iluluwa mo. Di ba? So, garo, for me kasi, ang tao dahil nagiging open sa pwedeng mangyari kapag sinda nagsaro na sa sarong sarong atok, sarong bubong. Pwede kasing na-skip nila si process kang courtship. Yes, pwede. Kasi nagmadali. Diba? Kaya time is very powerful in terms of marriage kasi only time determines kung ano talaga ang capacity nindong duwa. Sa communication nindong duwa, tapos siguro sa ugali. Haloy na ka mo mag-ibanan. So, until time na nag-decide talaga ka muna, it's time. Yeah. Diba? It's time na magpakasal na kami. 10 years, diba? Diba? I think it's acceptance. Kasi, first of all, kang nagpupuon kami ni Tin, they may tanggap ang kada saro eh. They may tanggap ang practice kan kada saro eh. So, kumbaga, it's your willingness to change yourself. They man change, sabi nga, i-guide mo lang sa tamang sa kakarahayan nindong duwa. Tapos kung talagang gusto nito mag-meet in center, talagang magibo kang paagi. I think parehas kita nag-grow eh. Ito. Parehas ka mo nag-grow na itong ibig sabihin na dahil habo kan sa rong tao, hindi dahil ibig sabihin na habo niya. There's a reason. Siguro kung mature kang tao, ano nga ba talaga ang rason kung taano niya habo ini? Di ba? Araw ko kadto. I smoke. I drink. Di ba? Nagbago ako kasi habo ko talaga. Habo niya, and then pangadua, syempre, it's for your health. For your health as well. Di ba? Kung magkakaigo kami ng aki in the future, tapos kumain man kaming kwarta in the future, di ba? Di ko malang pinangatamanan si agum ko or si pamilya ko dahil sa paninigarilyo ko. Panagkahilang ako, anong iwawalat ko sa pamilya ko? Anong iwawalat ko sa mga aki ko? Di ba? Kung mayaman ka, di ba? Kung mayo. Pero di ko man sinasabi na porket mayaman ka, pwede ka na magbisyo. Yeah. Kasi it's your own health rin naman talaga eh. And then also for me, gusto kong maging makusog kasi gusto mong makakawat ang aki mo pa nagdakula. Di ba? True. So, that's another reason din kung taano. Dagdag ko lang din duman sa topic na about abortion or abortion. Abortion. Divorce saka apod gani. Ako nagtutubod kaya siguro ako naging bilog din si decision ko sa agum ko kasi sabi ninda sinasabi na makakahanap ka pa ng mas maray sa kaigwa kang manyan. Totoo man talaga yan. Admit it na dawa ka munduwa, may mahihiling at mabibisto pa ka mo mas better sa kada saro. But remember the very rule of commitment and contentment na kaipuan mo i-practice yan sa partner mo. Kasi it takes a lot of disciplines to be contented to your partner. Yes, so much. So kung kaya mo makahanap ng mas better sa partner mo, for sure si partner mo kaya ding makahanap ng mas better sa imo. And remember, yang partner mo gusto din yang bako lang ika. Dako lang may gusto diyan. So kung bubutosan mo yan, kawalan mo yan. It's your loss. So the question is, kasalan ba sa laog kang marriage ang magsalsal? Yung pa kaya yan. O di ba? Other topic na bago kita magpaaram, kasalan ba sa loob kang marriage ang magsalsal? Kung siya iniisip mo pero kung ibang tao, yan. Kasi pag inisip mo, dahil kita maging digdi ipokrito. Pero anyway, ayan ang simbag sa hapot mo. Ayan ang context mo eh. Di ba? Di ba? Well, gibo-gibo niya kaya. Tin? Oy. Sorry. Oy, dahil mo diba? Ano kasi, ako for me, Ito cool ba sa nang piling ihapot? Iyo pa tayo. Well, nasa tao na rin yan. Siguro iwalat ko na lang para Namuro lapat iwalat lang. Sa mga nagdadarangog ang kasimbagan na iyan, di ba? Seryoso? Kung kamo nagdadang kataga. Kung kamo kasi ako I mean it, di ba? Yun ang mga history. Nag-ano ka pala sa kuya? Dahil mo pinagdala sa ano pala si Tina. Dahil mo pala ko pinagdala sa ana. Iba na pala.
Dahil ko hinapot na sa bagay. Nangangaliwa ka na pala. O di ba kaya nga hinapot ko kung kasalanan. Pero, Kasalan nga. Wait, kasalanan ba? Yes. ano yan? Yes, ako mismo hapoton mo, yes. Adultery yan, Charbs. Kasi the moment na you think about it, adultery na yan. I'm gonna file a divorce. You better be having my money. Magkumpisal ka na, Charoy. Kasalan mo, grabe na. Well, we have our own beliefs. So, kasi minsan... Mayo. Lamumuro. Nagigranot ka na pati mo. Di ako nagpapalinig ng sarili ko. May malinig na tao. Oo. The reason why I ask it, because it's not just only me. Siguro may mga tao rin na gusto ring ihapot ang hapot Harayon na yan. man, kasalang tapos sal-sal. Di ba may kasal? Pero, para mawala kay Charby ang spotlight, kaya siguro kung puro ako Diyos. Makasalanan po akong tao. Aram yan ka mga... Aram yan ka mga napisto ko, inot pa lang, makasalanan ako. Pero why I always related to him? Kasi nga, nyaon man ang always ang hope kang pagbabago. It change you. Nyaon ka si hope na pag forgiveness, repentance, nyaon niyang permi. Diba? So, dahil nindo hilingan si mga taong nagkakasala, arog ni Bon, na nag-arog yan, na mayo kaming credibility magtaram against sa arog kayan. Kasi, kami mismo na-experience mo yun, kaya kami sinasabi yan, not to give us na, kumbaga, pakonsuelo or not to defend ourselves. Pero, wow, friend. Friendship. Para gibuhan paagi kung paano siya itatama. Ako for me kasi, it's human. It's a human nature. Pero ako never ko nag-isip na na iba. Siguro, it's not for you. Siguro, it's maybe for me. It can be also for... Ginagiturugan ako, nag-imagine ako, dapat Pwede rin for another person. Di ako nagtutubod na it's not a human, iba ko siyang human call. Kasi kung human call siya, niya niyang agum mo eh. Di ba? Unless they can happy. Kung naipo ka, niya na agum mo. Dinisay na agum mo para dyan sa need na yan. So ngayon kasi nag-question na kita sa mga bagay-bagay na araw yan. Mm-hmm. Kasi for me, what if na lang duman sa mga sa mga marriage na long distance? Di yun ang video call. Nasa episode tayan, di ba? So yun na nga yan. So let's see, iwalat na yun sa mga nagdadawang sa Tuya, di ba? Kasi there's a lot of things na pwede tang pagdiskutiran na pag-ulayan. Kasi basta no matter what, man sa inyong gustong kasal, Westman yan. What is important kasi is si pag-ibanan nindo. Yes. Diba? Pero tanggap reason ko kung ano ka nagpakasal, which is love. Diba? Yes. Bago tayo tapusin, yun ang closing ko. I-share ko si homily kang padi na nagkasal sa Muya. Mm-hmm. Ay, wow, tanda pa. Siyempre, di ko homily to sa kasal mo. Siyempre, tatandaan mo to. Malay mo ba, turog ka. Oo. Tungka ka na. Sabi niya. Sabi kang padi, sa buhay nindong mag-agum, talagang makusog ang force na pagsuwayong ka mo. There's always temptation, problems. And sabi niya, love is not enough. Diba? Sabi niya, love is not enough. But, love is the strongest power that God ever created to human. Yes. So, yan. So, always remember kung ano ang purpose kang love para sa inyong mag-agum. Yes. Love to make you happy. Love to make your life miserable. Diba? Always think about love. Yes. Ako man, duman man sa homily. Dayman. Ako ang nagsasabi, kasi duman is, happy wife, happy life. Really? Happy husband too? Ako for me kasi, di ba, the only reason It transcend to you? Yeah, yes. Do all the things na aram mong mapagma sa ago mo. Aww. Kasi, iyan ang reflection mo kung paano That's ka magpadamat. something. Your partner is your reflection. Well, that's your other half. Kung day mo yung atamanon, day mo na rin inataman ang Ikaw na ba si Mr. Right? Diba? Ikaw na. Ako man always put God in the center of your relationship. Yun ang permi ko din sinasabi. Prayers can move mountains. So, God is love. Yeah, God is love. Oh, yes. Ayan. That's the first teaching, God is love. Pero aram mo, ining episode na ni, siguro ma-open ini duman sa discussion of divorce. Siguro magayon na pag-urulayan. Diskarte diploma. Divorce or ano. Na pag-ulayan tayo in the future. Kung ano nga ba talaga yung ano ba yung tugot mga ba sites. ka mo? Tugot ba ka mo or what? Kasi may pros and cons siya eh. may mga talaga, pros and cons talaga siya. Kasi Totoo man.
Saka lalo na hindi, kapag yaong ka sa ibang bansa, ma-open ka talaga sa iba't ibang klase ng tao na kung anong dahilan nila, tanong sila nagkaigwa ng divorce or tanong sila nag-come up to the divorce. Aram mo, sa mga Kanatonatics na pag nag-travel ka mo abroad, mahiling din daw si bako lang palang Pilipinong patal. So inutang ko na ka mo. Minsan kasi ang mga Pilipino sinasabi, ay good luck Pilipinas, mga bobo ganyan. Yeah. Masyado nung minamalit ang Pilipino. Pero pag naka-experience ka mo kang ibang lahi, Diyos ko mas dakol po sa inda. Yeah. Diba? So ibig sabihin normal na nabubuhay kita sa sitwasyon na pantay-pantay. Yes. Diba? Bako ibig sabihin maputi sinda, maitom kami is mas advantage sinda. Bako normal, may advantage sinda, may disadvantage, same man kita. May mga ano kita, kanya-kanyang strength. Pero bago man kita magpaaram, ang masasabi ko lang is bugso ng damdamin. So, paaram na kita, halat lang. Ini po si Buwan. Ini po si Christina. At syempre ni si Cristo. Kamo nagdadawag sa podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Nag-learn na ba't isip?